namumula ang aking mata, hindi ko alam kung bakit. Ang hapdi. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So, na-addict na ako kay Miss Leticia. Oh yeah! Namumula ang aking mata, hindi ko alam kung bakit. Ang hapdi. So guys, for today's video, for today's video, ang gagawin natin, I will be turning myself into an e-girl. Yes, e-girl. So, if you don't know what e-girl is, here are some pictures. So yeah, tapos na akong nag-moisturize ng aking face. So guys, maglagay na tayo ng ating foundation. Gagamitin ko ulit itong Fit Me Foundation. Magko-contour na rin ako guys, gamit itong Huawei, yung face contour nila in a shade 3. Mag-highlight na rin ako gamit itong Egirl, yung all day liquid foundation nila. Lalagay ko lang siya dito sa aking under eye para ma-highlight. So next guys, baking tayo. Gamit ko itong Nichido Final Powder in a shade Creamy Glow. Then guys, let's do the eyebrows. Tapos guys, lagyan ko lang ng mascara para mas maging maganda ang ating kilay. So guys, let's move on to our eyeshadow. So, naglagay na ako ng ang tawag nito, base, yung blank. Tapos, ito yung magiging transition shade. Then guys, itong shade na ito, ilalagay ko sa the center of the eyes. Lahat niyan. And then guys, maglalagay lang ako sa aking tear duct. Itong nasa gitna ng gamit ko itong Huawei. Then guys, let's move on to our liquid eyeliner.
our lashes. Magka-curl lang ako ng lashes. Tapos, maglalagay ako ng mascara. Yung Curline Skinny Mascara. Yeah. Lalagay ka ng falsies, guys, is galing ito sa Daiso. Look at that. So, sobrang nagustuhan ko ito. And then guys, yung itong nilagay ko sa mata ko, eto, lalagay ko rin sa baba. Then guys, let's move on to our blush. So, ang gagamitin ko, dito ko na lang din kukunin yung gagawin kong blush. So, yung ginamit ko sa mata ko, gagawin ko na lang din yung blush. Paghalo ko itong dalawa. Then guys, lalagyan ko na din ng aking nails. Ang aking nails. Para akong sinapak. Oh! Yeah, like that. So guys, let's move on to diba sila may mga heart sila dito. So gagawin ko yun, no? Then guys, let's move on to our lips, yeah. Egirl. Ito pala ay sa Caroline Soft Suede Lipstick in a shade Trophy. At papatungan ko siya nitong yung sa Muse in shade 8. Then guys, lalagyan ko lang ng dark na eyeshadow sa aking center of the lips para maging ombre effect. Yeah. Then guys, aayusin ko yung buhok ko at magbibihis ako and I will be back.
this is the finished look. So, hope you guys like it. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood. Hindi na po ako nakapag film ng outro, kaya ito, nagbo-voice over ako. So guys, kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na sa channel ko for more upcoming videos. So guys, if may mga recommendation kayo sa susunod na video, mag-comment lang po kayo. And bye!